So ngayon guys, mag upgrade tayo ng laptop Lenovo kay Ma'am Lorna Lagodon. So Lenovo IdeaPad 330S. So yan, bumili tayo ng SSD 512 GB. Ito. Ang problema niya kasi is slow. So i-upgrade natin yan. Punasan na natin. Yan. Buksan na natin. Linisin rin natin kasi sobrang alikabok na for sure. Madumi ng linisin lang natin. Grabe ng dumi. Oops, wala naman tayong nakitang SSD port. So yun, namatay kanina yung camera ko. Sorry guys. So tinanggal ko lang yung battery dito. Tinanggal ko rin yung cover dito, no? Nilinisan ko muna. Then yung SSD guys. So ito yun. Pangit lang dito guys kasi wala siyang frame, no? Frame tornilyo. So ito pwede natin siguro ito. Buksan naman yun, hindi naman yung mga alas dyan. So
So once na nalagay na natin, balik na natin itong cover. Linisan muna natin. Balik na natin ito. Battery, kabit natin. Yan. Ito ay Lenovo IdeaPad 330S SSD upgrade. So bali itong HDD niya secondary storage na. Hindi natin naalisin yun para ma-access niya pa rin yung full data niya. Balik na. Kita nyo guys. Sorry, nilagyan ko ng tornilyo. Balik tayo guys. Nilagyan ng tornilyo. Hindi pala doon. Kasi hindi siya matutornilyo. Hindi ko agad napansin. Sorry. So hindi pala dito.
dito. Okay guys. Double time na natin. Ayan, check na natin yung storage. Hard disk 1. Itong hard disk 2 is HDD. Itong hard disk 1 is, guys, ito na yung in-install natin. 512 gigs, so goods na guys.